Wala! Wala! Nandito na si Happy Dora. happy 1 million subscriber. 1 million na! Happy 3 billion subscriber. 100 lang. Stop mo nga. Dom, tap mo muna, Dom. Tap. Ikat mo na lang yan. Ako si Diego. 100! Subscriber. Yay! 100 subscriber na po kami. Ako. Siya po, siya po. So yun po, ang gagawin po natin. Ayun. Huwag na, okay. 100. Subscribers! So Yes, yun sir. po na, naka 100 subscribers na ako. So alam naman natin na malapit na yung Halloween. So ang gagawin Birthday ni po Kabanata. namin is pagkikwentuhan po namin yung mga nakakatakot na karanasan namin. Ginagawa ni Jasper! So yun po, pagkikwentuhan po bulag namin yung mga nakakatakot na karanasan namin, di ba? Oh. So yun. Tan, simulan mo. Hindi, kasi ako, no. Yung nag-picture ako. Hindi, meron talaga. As in, yung birthday ko ba, no? Belo, no? Tapos, may kamukha ni Dom bata. Kaya yun. Tao-tao. Ano Pero tao-tao mawala siya. Like yan. Oh! Ano Pero tao-tao mawala siya. Like yan. Oh! Shit. So ano nga hindi ngayon? Ang mga Version. nakakatakot na karanasan nyo, ano? Happy ba rin? Dom na. Makikisalin lang po ako. Kasi hindi po ako. Hindi pa namin ako tutuloy namin kasi nagkakatakutan kami. Nakikita niyo ba yun? Para kasi siyang mukha pero hindi siya mukha. Red Door Square. Ano figurine yan? Ano? Bundok. Bundok siya pero kung titingnan niyo yan, para siyang mukha natin sa amin. Mukha siyang kabayo. Nagkakatakutan. May kabayo pala talaga. So yun na nga, simulan mo Tanta na naikwento mo tungkol sa Hindi, ano? nakakatakot. Sa probinsya, ganon. Hindi, sa akin lang yun, no? Dito sa bahay. Yan, bahay sa sinabi bahay ko yan. eh. Simulan natin. Hindi, sa... Paano nakaraan game. Hindi, dito kasi, nung pumunta sila, no, may papayta kay Krisha, tapos kay Angel, sa kanila. Kashmir. Tapos kay Kashmir yun, yung matulis yung Paano ba tapos, natin nasimulan yun? Yung ano? nung birthday ko yun, par. Hindi, paano na simulan yung kwento na nakakatakot? Bigla na lang. Bigla na lang si Kashmir kasi bigla siya may nakita. Tapos tumahimik na lang yung lahat. Tapos nakita rin kayo, di ba? Tapos nung bandang kinagabihan yun, nung nag-picture ako, parang may mawak sa akin. Yun. Kaya nung pag ano ko, Ano ko na lang yung picture dito. Pakita ko sa inyo yung kanina po may picture. nakita kami. And yun din, kanina nagpipicture kami nila pero. Ito kasi yung sinimulan yan. Meron kami nakagip-gift. Delete ko ba? Picturean mo na lang. Hindi. Papakita ko na lang sa inyo. Meron talaga siya dito. Tapos sa may CR, nakagip ng camera nakatayo, lalaki. Tapos nakasilip. Nung una kasi si Tan, nakatayo lang siya doon. Tapos, Oo. pinicturean niya, umiiyak siya nun eh. Pagka-picture dun sa likod ni Tan, may nakasilip. Legit, hindi siya edit. Kasi kaming apat lang nandito, may nakakaupo kami Hindi ako dalawa ni marunong Per. mag-edit. Tapos si Tan tsaka si Angel magkatabi. Nakatayo lang naman si Tan. Kasi Dom, muli na kasi dumating si Dom doon. Huli na siyang dumating din, pinakita nga namin sa kanya. Diba? Legit yun, pre. Legit. Tapos Yeah. ano pa? Ikaw ng kwento. Ikaw, Jel. Kwento ko. Hmm. Kasi SMG. nung bata ako, Ah, nung bata ako, siguro sa probinsya, siguro mga ano pa lang ako, 6 years old. Masyado akong parang masyado akong ma-explore. So, pumunta ako dun sa likod ng kubo namin sa probinsya. May nakita akong doon, may nakita akong bata doon, tapos kumakaway siya sa akin. Tapos sabi kasi ng lola ko, kung may nakita akong ganun, huwag mo susundan, huwag mo siya kakausapin. Tapos, kinausap ko siya, tapos sabi niya sumama daw ako sa kanila. Tapos nung nandun na sa ilog, pinapatalon niya ako. Tapos nung dumungo ako sa ilog, na-hypnotize. Ganon. pumunta ako dun sa ilog. Makita ko ang daming bata. Lumulutang, patay na pala. You? Totoong patay. Yes. Literal? Yes. Napatay? Oo. Patay na. Bata. Kasi ang dami daw tinatapon dun eh. Buti na lang, di ka sumunod. Sa kanya, di ba doon sa may phase 1, yung bahay ng pinsan ko. Tawag doon, gumagawa kasi yung pinsan ko na alam mo yun, yung aparador. Tapos, yung Oo, parang meron. Yan! Tapos, nagano siya, naglalagari siya ng naglalagari siya ng plywood para sa may, namin, aparador. Hindi ko na matuloy yung kinikwento. Ano ba yan? Sige lang. Tapos,
doon sa may bintana kasi, alam mo yung tugtog niya, yung tugtog ng mga makaluma kay Freddy Aguilar, yung pinapatugtog. Yung Kasi- anak. Yun. Basta yung mga tugtog na yung Freddy Aguilar. Tapos linggo siya. Alas 3 ng tanghali. Tawag doon. Kasi yung pinsan ko may third eye siya. Yes. Tapos, nung akala niya kasi nandun ako sa loob, kasi nasa labas ako nagbabantay ang tindahan nila. May nakita siya sumasayaw na palda. Tapos, may isa kong pinsan naman, gabi daw. Sabi nila nakita daw nila ako. Alas 11, di ba? 11, nakadungaw daw ako sa may bintana. Kamukha ko daw talaga. Tapos pati buhok, bahawal buhok ko, di ba, ganon. Tapos nakaputi ako. Kasi nung gabing bago yun nangyari, nagpunta ako sa bahay nila. Kinuha ko yung ulam na pinapakuha ni mama. Pagdungaw ni Ate Lira dun sa may bintana, nakangiti ako pero bungi ako. Tapos nung gabi, yung gabi, Bumay ka, bungay. bungi ako. Eh, ngayon? Yung baliw. Napustiso Hindi, na. bungi yung nakita nila na nakangiti ako. Ako daw yun. Sabi nila, di tumawag sila Ate Lira. Tapos bigla, yung alam mo yung parang ako tumakbo pa palabas ng bahay. Nakaganon ako, tapos nakangiti. Bigla na lang daw akong ngumiti. Tapos tinitignan ko si Ate Lina. Naka-diretso na akong ganon. Tapos, pag-uwi ko ng bahay, pag-uwi ng bahay ni Ate Lira, kinuwento niya kay mama na nakita niya nga daw ako. Tapos dun sa may kama ko, may ganun ng kamay. Yan, okay. Puti yung bedsheet ko, may bakat ng kamay, saka sa pader. Pula. Literal na kamay? Oo, literal na kamay, yung nakaganyan. Nakaganon ng kamay. Oh, shit. Ang creepy nun, di ba? Baka yung kamay mo lang yun. Hindi ko kamay. Pula nga eh. Tulog ako, gigisingin ako nila mama kasi nga, di ba masama daw yung yung nakikita na bungi yung isang tao. Ba naman? O kaya nabungi ka kasi pwede daw na baka ikaw yung susunod na mamamatay. Yun nga, pagkatingin niya sa may kama ko, kasi nakapabalikwas ako, meron sa pader na apat na gano'n, tapos sa may kama ko. Pero hindi ikaw, yun yung nakita nila. Hindi. Parang nagpakita daw ako sa kanila na yung mamamatay ako gano'n. Tapos kinabukasan ng November 1, umalis kami ng pinsan ko, makita ng masagasaan. Si Jasper. Ikaw? Wala mo sabi. Hindi, wow. Oo. Yung sa white baby. Ano ba yung pinaka-natatakot na nangyari siya? Ba't mo ako pinicturan nun? Kasi may nararamdaman mo. Ayun. Kaya mo ako pinicturan? Tapo ka, may ihi ako nun ah. Gulo ko ka. O hindi, sabi ko sa'yo, di ba? Kanina. Yung masisiyar ka, sabi namin, huwag ka muna pumasok kasi nga nasa loob siya ng CR. And ngayon po, Hindi dun ko sa kami taas. nag-share ako para may tumatay ko. And dun po Ayaw mo kayo. kasi maniwala. Sa taas. Ako, meron. Ayan. Yes, ikaw daw. Hindi ka makita. Hindi, pero ano. Di ba hindi pala alam. February 14. Uy, araw ng mga nina. Hindi. Araw ng Oh, araw ng mga puso. Namatay yung lolo ko na dinala siya sa ospital. Oh my God! Oh my God. Oh, tapos. Dinala siya sa ospital. Bilat mo ako yun siya na. Oh. Tapos, hindi na siya umabot sir. ng buhay sa ospital. Oh. Nung dinala na siya sa lugar na kung saan siya ibuburol, umuwi ako ng bahay mag-isa. Iyak ako ng iyak. Oh. Tapos, pagbaba ko ng kwarto ko, tumawag si mama. Sabi, asan ka na? Dahil pumunta daw ako doon sa kay lolo. Eh, habang kausap ko, lumingon ako sa likod. May dumaan. Oh. Sabi ko, Ma, may tao ba dito sa bahay? Sabi ko, ha? Wala naman tao dito sa bahay. Ay, wala naman tao dyan sa bahay. Kasi lahat ng dito. Nagalit pa nga si mama eh. Di, ako naman, syempre nagmadali ako. Hinahanap ko dahil baka malay mo, magnanakaw pala eh. Paano ako nagpadali? Paano ako Siyempre, hinanap ko. Ayan. Hinanap ko, siyempre. Hinanap ko. Eh, wala. Tapos, sa kusina, may nahulog na frame. Oo nga, frame talaga, nahulog. Malaking frame na ganyan. Picture namin pamilya. Ayun. Ay. Oo nga, Picture mo? Picture nila ng family niya na nag-vlog. Tapos, gago. Karipas ko. Masama Takot din yun pag yung family picture. Dapat nilinis mo, par. Hindi nga. Ikaw ba naman mahulugan ka ng frame, tapos Hindi, magtaka ka yung picture ko nahulog. Nakagapos ko sa pader, di ba? Yun, pag nakatali ganun. Doon ka magtaka, pre. Kasi
yun talaga yung pinaka nakakatakot ko na karanasan dahil frame namin na maganda yung pagkakalagay. Hindi siya yung nakasabit na nakapakong ganun. Hindi. Biglang. Dahil talagang nahulog. Hindi ko alam kung ano. Dahil hindi mo naman masasabing hangin yun. Dahil kasi sarado yung, Bigat ng frame eh. sarado yung mga bintana. Di, yun na. Umalis ako. Pumunta ko ng Burol. Ha? Pagkatapos nun, umuwi kami. Oh. Lahat na kami umuwi. Ay, hindi naman lahat. May mga natira doon. Mga 2-3. Mga tita ko. Pag uwi, kwento ko kay mama, hindi siya naniwala. Takot-tawa pa nga sa akin. Jesus. Wala yan. May na siya. Nung nag-CR daw siya. yung yung shampoo. Oh. Diba pagkalagay niya? Wala. Di mo mula? Hindi, wala. Walang laman. Wala laman. Pero, Binukas niya. hindi. Walang laman ng pinipiga niyang ganon. Wala. Lumabas siya kasi kala niya wala. Tinawag niya ako, bilan mo nga ng shampoo. Oh, sabi ko, meron pa naman shampoo ah. Ginanong ko, oh, ano yan? Pinaglalaroan kayo. Ano yan? Ano yan? Dami pa nga. Oh. Tapos, yun. Tapos na siya maligo. Kumain na kami. Lahat na kami naupo sa lamesa. Nang umupo kami lahat sa lamesa. Dumungo si Tito sa bintana. Oh. Kasi namin yung likod ng bahay namin, bakante lang, puno ng saging, tsaka santol, tsaka mangga. Ganito, meron. Ina. Tingnan mo doon. May nakita daw. May dumaan daw na Tumakas lalaki. mo. Sabi, dumaan na lalaki. Diba may fence dyan sa talib? May fence. Paano makakapasok yung lalaki dyan? Wala naman makukuha siya dyan. Hindi ko alam, basta meron daw siya nakita ng lalaki. Sabi ko, hey, bakala kayo dyan. Kinikilabutan ako sa kanya. Yun nga eh. Ako may kwento naman ako doon sa kwarto ko. Tawag doon. Sila ate kasi natutulog sila sa 3rd floor. Tapos ako, di ba, mag-isa lang sa kwarto. Mga bandang nun, 11. Kasi akala ko pinagtitripan nila ako. Alam mo yung iba, kwarto ko. Tapos katabing kwarto, kila ate. Tapos katabi kila mama. Nasa taas sila ate kwarto. Alam ko naman na sa taas na sila natutulog. Tapos, mga bandang 11, unang katok, may kumatok sa kwarto ko, di binuksan ko. Kasi akala ko si ate sumunod pa ako, te. Sabi kong ganon. Pagkabukas ko, walang tao. Di higa ulit ako. Tawag doon. Nung mga alauna na, hindi ko kasi matulog ng alauna, 2 to 3, ganon. Pagdating ng alas 3, sunod-sunod siyang katok. Nakatayo na ako. Ito na yung pinto. Katok pa rin pagbukas ko, walang tao. Tapos bagsak yung frame. Oh, shit. Bumagsak yung frame 3rd floor. Yun yung sinasabi ko sa'yo, na sabi ko kay mama, baka pinagtitripan nila ako. Di bukas ilaw sa 3rd floor, bumukas bigla. Kasi yung malaking frame na may rosary. Tsaka yung may flower vase. Tapos yung tatlo sa may gilid. Di ba, magbagsak siya lahat. Ngayon, sabi ko kay mama, may kumakatok sa kwarto ko, ang daming katok. Sabi ko, ano na yung mga 250, ganun. Ngayon, bangon sila ate. Ngayon, sabi ko sa kanya, pinagtitripan niya yata ako eh. Hindi daw, yung mga matmati natin, mga tulog-tulog pa sila, gano'n. Kakagising lang, pati yan sila mama. Di nagulat sila, tapos kinabukasan doon, yung rosary namin na malaki sa may hagdan, di ba malaki kami rosary? Yung ganyan yung bilog niya, malaki, putol-putol. Kaya wala na kami bandage ko. Hindi yun, tapos nung dati naman buntis si ate, hindi pag buntis lapitin ng aswang, kapre, yun. Yung katabi kasi namin bahay, yung may tindahan ng mga sili, gano'n. Pumupunta sila ng palengke ng alas 3 para mamalengke, yung may pamibenta ng isda. May nakita silang malaking ibon sa may taas paikot-ikot. Kasi si ate buntis, tapos may buntis dito, tapos may buntis din doon. Paano ko makakakita ng ibon na ito? Yung malaking-malaki nga, tapos kalahati lang. Paano pala? Ano yun Kalahati. Ano ba yun? Parang Hindi yung ulo. tik-tik, Hindi, aswang nga. Yung kalahating katawan. Manananggal, yun, manananggal. Tapos, nung sumunod na gabi doon, may sasakyan dito. May langka kasi kami dati sa may gilid na bahay. Malit pa yung bahay namin noon. Ang laki ng langka namin. Di ba yung langka tinitiran doon? May nakatayong matangkad na lalaki doon sa tapat ng sasakyan na van. Tapos naninigarilyo. Ang tangkad-tangkad niya, tapos ang baho ng ako. Pagkabukas nito kasi sila mama dati bantay, sarado nila yung si ate, katabi nila si ate Ano yung matulog. punong kahoy na malaki?
Akasya? parang Hindi. Ano? balete. O, yun. Yun. Tapos, meron dun nakatayo ang tangkat-tangkat na Naalala lalaki ko. naninigarilyo. Di ba Naalala ko. kapre yun, di ba? Tapos, dun naman sa may bintana nila ate, nung yung 8 months na yata siya nun. Tawag dun, puro bawang, tas puro asin. Gospel ko si... Gospel talaga yun Ay, eh. Roy! Puro bawang, puro asin. Tapos si ate, katabi niya pa dati dun yung yung boyfriend niya. Kasi mga anak na nga siya, di ba? Mas delikado pag ganun, di ba? Mamamalengke sila, nakasalubong nila yung anong tawag doon? Yung malaking tao nga, nakaganon sa may bintana. Kapre. Oo, kapre. Tapos pagdating na kinaumagaan, may bakas na itim na. Talagang nakita nila, may pa nga, pinicturean pa ng kapitbahay namin. Kasi sabi nila, wag na daw na putulin yung yung langka. Kasi ang laki ng langka, di ba? Tapos dito pa, sa may buntis din ay sa may langka din. Tapos Puro dito langka? din- Oo, tatlo yung langka dun sa amin. Dito sa amin. Tapos doon sa likod. may botes. Ayun, pinutol sa amin yun. Ako hindi ako naniniwala yun sa kapre. Sa mga naniniwala ako, nakakita na. Naniniwala lang ako sa mga elemento tsaka espiritu, pero sa mga kapre, manananggal, hindi ako naniniwala. Naniwala ako, may 7-footer nga eh. Naniniwala din ako. Nakakita na kasi ako. Eh, kinuwento na rin kasi sa akin yung lolo ko kaya naniniwala. Basta, Kilabutan ako. kami dati sa compound, meron. Ay, hindi siya kapre. Nung bata ako, 5 years old, may lagi daw akong, kalaro. Oo nga, meron yun. May kalaro daw ako lagi. Na, hindi daw nila nakikita. Sabi ko, ha? Akala ko, imagination ko lang yun. Ay, akala ko totoo yun. Nung bata ako, may kalaro daw ako hindi nila nakikita. Kung sabi nila, pag ganun mga bata daw, may talagang... Oo, may nakikita ka talaga pag Oo, bata. pag kunyari, lalo na pag yung mga baby, pag Oo. tumatawa mag-isa, ganun, tapos may parang may kausap. Oh, parang sabi nila may talaga daw May nakikita. yung Or bata. may kalaro. May kalaro. Yung pamangkin ko, tawag doon, ang pangalan niya yung Ayesha yata. Uy, Sa- ano siya dito ah. Tatlo siya dito ah. Doon sa may yung umuwi kami sa Pangasinan. Na kasi, ang tulog ni ng pamangkin ko na yun, 11, 12, sila na nilindat, tulog na. Sabi nila, wala rin mo dyan, pinsan mo. Sabi ko, di sige. Sabi ko, hindi pa man natulog, di cellphone na. Wala namang signal doon, wala namang wifi. Di naglalaro kami, maya, nakaupo akong ganun. Sabi, yes siya! Sabi niya ganun. Tapos maya, takbo siya. Tumatakbo siya, umiikot siya. Tapos may bola. Yung bola nasa gitna, nilagay niya sa gitna. Tapos gaganon-ganon. Tapos biglang gumanon yung bola. Ay, talaga. Alam mo yung para siya, kunyari, una, sa soccer daw sila, yan, sipa niya yung bola. Noong una, sabi ko, baka naman, wala lang, wala siya makalaro. Diba, pag minsan wala bata makalaro, naglalaro silang dalawa. Because nilalaro niya yung sarili niya. Pero nagulat ako, nakaupo ako dito. Yes, gumaganon siya. Maya nilagay niya yung bola sa gitna. Maya, nakaganon siya, para nag-aabang. Tapos yun, babante yung bola. Tapos abante niya, talaga yung parang sinipa. Kaya ginising ko si nanay nila, sabi ko, Nay. Sabi niya, si Nay, sabi niya. Yan yung pinapasulat na ko yan si Claude. Pinapaway ko yan si Claude. Kasi nakarampa niya, kalaro niya daw si Ayesha. Pero siya na yun, pa. Hindi, Oo, ano. hindi nga kilala yung, wala nga silang kilalang Ayesha. Wala din kami kilalang Ayesha. Bigyan niya na lang sinabi na naglalaro daw sila ng Ayesha. Kalaro niya daw yung Ayesha, lalo na paggabi. Magulong dito. So, yan. Yung mali. Okay, ang Basta, Yan ah. basta may kalaro daw ako ng Oo bata nga, ako. naka-ano nga yung gate kanina, nakalapat na yung gate kanina. Tapos tumunog, papasarado na siya. Hangin yun. Hindi. Ito Maniniwala nga eh. akong hangin. Tignan mo nga. Hangin, ang bigat naman ng gate na. Oo, Gaan naman gate. ng gate namin. So, yung pintuan po ng zero. Oo, ano naman. Tinan mo yung pintuan. Dito na si Ar, pabukas na pabukas. Hindi ko. Basta, nang bata ko, kalaro daw akong bata na hindi nila nakikita. Hindi naman ako naniniwala dahil sa isip ko talaga meron ako nakikita. Basta, ito, last. Okay. Okay. May, hindi, kwento ko na to kay Jasper, pero Kanina, ulitin yung ko. kanina. Ako dito. May barkada akong babae. Oh. Nagyayabang siya dahil meron daw siyang third eye. Oh. Nasa compound kami, dun po sa, yung sinabi kong may balete. Dun po.
Nagyayabang siya, meron daw siyang third eye. Nakakakita daw siya ng multo. Eh, marami kami. Di, sige, papatunayan natin. Naglaro kami ng spin the bottle. Eh, sumakto sa kanya. Nag-dare siya. Nag-dare siya. Eh, kami, hindi kami naniniwala nakakita siya. Imposible naman, nakakita ka. Didiner ko siya. Sabi ko, sige nga, kung meron man multo dito ngayon, ituro mo nga kung saan at saka kung ano pangalan niya. Eh, sabi nun, meron daw. Kaso di niya daw alam kung ano pangalan. Tapos tinuro ng ganun, no. Nasa likod ko. Sabi tingin ako, asan? Tapos, tumayo ka dyan. Parang, di ba, pinakita niya sa akin ng ganun talaga. Na yung malapitan. Sabi, tignan mo maigi yung ano. Di ba yung gulong ng kotse? May nakikita ka ba? Sabi ko, oh, gulong. Eh yung yung parang nakaganon na mga buhok. Tinignan ko ng maigi. Bakit parang buhok talaga? Yung parang basa-basa na buhok. Gago. Wet hair. Sabi ko, tinignan ko talaga ng maigi. Sabi ko, ha? Parang di ako naniniwala, pero buhok talaga. Di, siyempre, lahat kami kinilabutan na. Di, tumakbo kami lahat. The next morning, bumalik kami. Dahil hindi talaga namin malimutan. Tinignan namin. Walang buhok. Walang buhok, boy. Walang buhok. Tsaka yung ulo niya nakaganon. Mas mataas nakakatakot yun. Alas 3 ng hapon. Tirik ang araw. May practice kami sa choir. Oh, Oo nga. Choir. May practice kami sa choir. Siyempre, simbahan mo. Siyempre, isang practice na yung choir. Di, yun. Di yung, namin, second floor. Yung, yung lugar na, yung lugar ng mga, kumakanta siya. Basta second floor. Pumunta ako ng second floor. Andun sila lahat. Tapos, nagpaalam ako sa kanya, mag-CR lang ako. Bumaba na ako. Parang naramdaman ko, may sumusunod sa akin. Eh, tingin ako ng tingin sa likod. Eh, wala naman. Wala na. Diretso na ako CR. Nung pabalik na ako, nakita ko. Nung nasa taas na ako, nagtaka ako, asan kaya sila? Tapos may sumigaw sa parang dun sa spiral na packet. Pumunta sila ng tower ng bell. Tapos, Kampana. Oh, kampana, oh. Tower Sorry, bell ng pa rin bell. naman yun eh. Bell pa basta rin para, naman. para social. Basta tower, oh. Tower. Umakyat ako ng tower, syempre. Ang taas ng mga 20. Ayun po. I-add na namin yung video namin. Ako dyan. Kasi may nagpaparamdam na hindi na namin kaya. Bigla nag-lock yung cellphone ni Bigla Krisha. nag-lock yung cellphone ko. Hoy, naka-on mo ba? Di ba Ayun nga, naka-on? makikita nyo. Tapos Bigla na lang meron tumigil. ako naririnig na Bigla na lang tumigil yung cellphone ko. Nag-lag na siya and Tapos binubuksan niya, ayaw niya mabuksan. ayaw talaga niya mabuksan. So ayun, siguro cellphone na ito yan, nga no? Cellphone na po yan ni Jasper. Uy, cellphone ni So, Krisha yan. Siguro ito na yung sign para itigil na No. muna natin. Hindi Stop it. ito I would still not stop. i-stop na natin kasi Kahit baka off camera, mamaya. magkikwento pa rin ako. Ayun, tuloy na namin kwento na pero hindi na namin bibidyo kasi yun na nga, iba na yung paramdam namin parang may umakit baba na sa taas. Yan, tinan niyo yung CR. Uy, nakabukas pa. Ah, diba? Ang creepy. Ang creepy ng banyo namin, no? Creepy ng banyo namin. So, ayun, thank you sa panonood. Wala na kami sabi. Subscribe, Krisha San. Subscribe nyo na lang to. Tapos lalagyan ko pa na nakakatakot na tunog mo. Good luck sa pag-edit. Tangay, ang hirap mag-edit pag ganito nakakatakot. Ikot, Basta meron Hindi, ako Krish, muna i-ano dito. mo yung Krish, ikot mo muna yung camera. Tingnan nyo po. Huwag mo lagay ilaw. Yung ilaw. Ayan, pa. Oh. Ayan po, di ba ang creepy, oh. What the fuck? Napaka-creepy. So, ayun na nga, i-end na po namin to. Bye-bye! Si Angel po, natatakot na kasi. Takot na kami. Bye-bye. Yun nga guys, no, nakauwi na po ako. So, explain ko lang kung bakit ganun yung takbo nung video namin na challenge namin na magkwentuhan na nakakatakot.
habang patay lahat ng ilaw, then dun pa kami sa lugar nila na yun nga madami dun. So, kaya siguro putol-putol yung pagkikwento namin and yun nga kung makikita nyo ako tsaka si Per, natingin kami ng tingin dun sa may bandang hagdan and sa may taas kasi nga, meron talaga siya dun. So, seryoso, mararamdaman mo talaga siya and yung buong katawan ko talagang kinikilabutan tas pakiramdam mong sobrang lamig, as in sobrang lamig. Kaya naka-cover ako ng tawag doon. Basta yung nakalimutan ko yung tawag, yung kumot, yun. Naka-cover ako ng kumot kasi nga ang lamig. Ewan ko, nararamdaman din ba nila Angel, pero ako talaga nilalamig ako. Yung ang lamig na pakiramdam, tas yung mga balahibo na mo nagtatayuan. So, ayun nga, tapos sa may CR pa, yun. Yung pintuan kasi, ganun siya ng ganun. Kaya, yun yung sabi ko nga sa inyo, yung habang nag-video kami, napaka-creepy and talagang, Diyos ko, habang may nag-video kami, tas sabi ko nga, isi-send na, papakita ko sa inyo yung mga pictures. Then, maaga po naming tinigil yung pag-video namin, kahit hindi pa tapos magkwento si Domdom, which is, kasi nga, yung cellphone ko, bigla siyang nag-black out. Then, bigla na lang siya nagkaroon ng ganun. Tapos, basta, Diyos ko, parang yun na nga yung sign na kailangan na namin itigil yung pag-video namin. Kasi, parang ayaw na nila ang ingay namin kasi yun, parang pinapatigil na din siguro yung video namin. Tapos, naghang yung cellphone ko, pati cellphone din ni Domdom, ayaw na din magbukas. Tapos, bigla pa nawalan ng signal din. Sorry kung medyo corrupt yung ibang files. Hindi ko alam din kung bakit. Bigla na lang siya naputol. So, yun nga guys. Maayos ako mag-outro ngayon. So, Happy Halloween sa inyo. And magtiri kayo ng kandila para sa mga ligaw na kaluluwa. And Happy All Souls Day and All Saints Day. See you guys in my next one. Bye! Happy 100 subs! 100 subs na tayo!